Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tiga kena ya pengening kuku Allah Ta'ala bertanu di namang bagi lagi nang kuna manawas ta'ala makalilin ta din nakapikpiya ginawas ta dunia. Ay, day! Gugut na sana! Sa tiga kena doktoran nariyan ko sa kanud na epekto anak ka ay ako na mababalaya epekto akarkan no sa kakin gani ko stora ko makapang guladan na styro nagagaw na pananaga. Ay, do. Manyang kuna mabalabala sa soka pang giginawaya ka istaw bangan sa ko patakang punguranaw sa tiga kanayawan na di ko nagkastara paman dapat na gida bukit lang ang kuro na nagtarotong paniuroy. Mga manusia tanong ko na adar pa unas to kalipatakan tayo di ron mali magusta di ron matawas to kung buas to kad na di ka paawin nagudak ka daw nagudak ka ng bais sa tila. Bener dun. Sagi kon mamuha pangabgar ka ng sa maranaw song nagi so pagaringan deng iro na so kalalamis tayo nila ranawas to mantas tara naway dulumaran deng apa mendaga makadar kakas delo ba tanas to kalalami iro na so sa di pagadugat tas na dataw sa katay sa bagili na tatang sa studi sedamay na ikaw sa matulwa. Tapi tidak. Ada boleh boleh. Ada mereka lamor tapi di kaldin. Ande ada lamor pulih-pulih. Berbarbar. Gugut sana.
La ilaha illallah. Ya suara mo kana uli ang ako. Tol kaya so kolora sa saldir, sa bulagira. Kolora balagira.
Wah, may kadiyo na amat na gore. Ada sih. Nakatanda ng kamay upaya gusto patayin niya kaya mga niya na tumadisay na sawira di damabang kayo rana ako nang iyan na so oh ayos lay natin iyayatin kapiyay para katawaw na yan ay magkapatiyaw ikaw mo ay dinakatana Wah, bukan ini dekat saya. Ini tapok. Estaba po kamaraga gusta kapagare ko ay nostinan tolare. Talaga to gusto ba ko taparay ni pagayo niya naging ng tikarima. Lagi de magis na ng talaga to manong ada mapagandang kain. Atay ay ay nakan ay nauaw na ko na ta. Tanang may dalam na tigakan na mo nga nasa mora na anak ko. Ikaw padre ko apat na alidago sa sundangan wano na. Ay ay no pa. Atay edat ko awa ay mahana. Yan na pa ay dinay istuwag mo na abi. Ulang ada dito ka na naadila harapan to madalis sa didain kang nawatas sa harapan para agayan sa bukas sa atiya basiran niya ipayata adiya to awa di mahagas na apay rasto awa umuro ka aman Rak bibia. Orang bibia. Om bibia. Orang bibia. Atatan. Rak bibia. Woi, Abunda.
kota para ini pagayon niya nakadari uli piya. Dakaan natin yang membakar kainaw dan tawadir. Kaya nagtapos tayo na panagya ako panangayaw tuwain. Kaya apay ay dato sa tadapay na unayan at linang gula so sanda. Kaya pagtaro pa doon sa nawang sa puwan sa matang sa huli niya ay makarang niya namin Saya
ayu atau nasi mas tempura dengan penyokong boni ipin mas tempura dengan pamilya tauke tatangara o tanaka pagbengang berako sa bentong beli naraga anak kaya para natamang kuyanang dito maapir yang alakot na nabentong burong mania ay lokal agiyay na ay nais na diyay kako ay pamana ko pamilya ubak ko ng mga pagariyak ka na ay losigan to na rin bayaan ko iya ikon sudah kasama nawa maayong na makasasala Goy uro muna, nakautangan. Sanakaw ni sanakaw kapag kinagkino lang ko kayo sinili ka na mabagbanganong na ko sa pagariyak na naya ay losigan to na rin Maong pagari ko kamantaan din na pinaraw lang ko mapanikira magpagini na maina maragaragang pamanibadiyong kamasais din ako lista o mata Gusto ko na kung taparamat tayo na maganda pagkabayaan Potari kapani kano lang wabensani anabari panurugan ano lang wanururian Ienasik kari maay nangingin pagayon na berpilihan to na rin Lagi damang istinagan talaga tong ano nga di makamuda kay kaso kaporos to ka na naman Puwang ranawa bentong idat to lahi naman tayo manista na bentong ganyang karima Kalau nasok iya apulay na Ay tatanang karaw at taray na bentong ang pumukaw ka pupongan Isa mambuka maragat na mag-istina ida ada kumipay na ng bentong istina ida na simas na pura na sa bentong puno inon Pag-iiyaw ni mo kakatiya mauulis to Sunggaran ni chairman at itas na nagento Saya na chairman Kami utuwan ng taway Kamapiyay kadatuay no si Haji Bastin Ada kada na buman na bunitin na pinigaw Mo sa kaakiya mamakda kaya na o Haji Bastin Ibu sira. Lumak mo ba ng taming paina ng hari na hindi pagayon ni Bahiya na lumak ko Ay sama ang buwaw mo Maaray na lutuwa ng saaway ng arawa Ay riwawana ng kanya patarat umong kaya ay dibir anas tanah di kerawan musikan ay basti ay rai mga adato ay na lakukan sa kapunan ng sa pagariyak tenganan pero tidak kau jenala dekat ada Ah, yang gagawin sama ako nag-i, sama nag-i. Yagap. Buat dia. Ada ko biyay pagyay na
dengan nada tumis tegap piring dengan aunan. Pada tatap ini dan ada punang pagi nada hadi dan ini pada yuna berkepangan takuni ikan. Waktu kuan udah agak berpenada mati sapa geriak kenana naik sama buka marah. Waya uau uraka. Dia. Oh, teh kayak muak. Apa kayak muak? Hati dia muda. Pakaran konwa anda kadang nabi yang memakaikan lagi bukan samina. Aduh. Samina dia memakaikan anda nama dia setima. Nama kumpagere kuwai dosi juhari. Tabeloi. Ini Pak Murun. Bulu naik. Apa telat nih, weh? Aduh, ya lagi sungai ya lagi. Wah, kan udah ke sini. Mana biungnya? Nah. Dia memakai angkatan dari yang kena ada kadena pendeki orang haifa. Nah. Oke, Bang. Laban. Oh, kau siapa? Oh, kau siapa? Pengano na ko saban to gidato na. Kau siapa? Kau bilang itu bedak kota parakan saya tidak Baik.
umbiyakan sakada tonari yang tadi istai natona ya dan aku saya nadu pada ide aku mau rasa nau kanila kapiraste orang lain ada taruh pada riku bau dia mau dari berapa dan perubatan kaya ini kami pergi maka pangkat tadi ragu dia kami tak beda kadang kapas kau Bayang. ya irana doa apa kalau kepetlan nak ya ingin anak kerja oh nak pada siai romana ino siai haji baste manong ko ba yuto ang tao ba yung nakuha mga dato ka mabiyay ka dato kaya oto ba itatadaan o niya ko sa kamay o iya na dato ginagawanan pagkatano manong ko ba iya ikonsto dato No. kaya ana di mo masabi mo kasala narami di naganan kaya estay ba ay no si ay dato ante ante laki ya mamakirang kaanda Ada eh. yang pede na inaw dato ante ay gawa apa nada kuau pagri kuau ay no si dato mistag tanah pemberenang lima muda tahu mantanan nada ayat tujuan ustaz tanah sarina tamamidat tuwario sarung air ibu nandan parang mungkan orang nabada apa ini ya kamu mau ada aku amaku dua ayah Atang umapia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sa panita ulo talaga ngayon inuurukan mo mga udah penumbatan na dari pangantok ka na sa bagong bayanan na akan di sino na atong ibilingay. Sa ginawa mga ragat sa kanila, nagtanong naman bagyan na dato na iso kapipiya ginawa. Ang sa dunia, nasampay sa ano man ang mauri. Wayake. Sa ayamat-tamatan pinaran at itangkay niyo mo isa sa tika sa papapanda nga mapapaya kaya budang kalumay sa tila naswala subhanahu wa ta'ala. Sabi pikirang ko pumanayayak-iyak ya pantagis iyak ya sa inyo ng kami siya mauda pelumbat ka na dari kay pangantok ka na sa bagong bayan na nasi barapaso doon na sa giyang kaya aryang. Na. Ay no si dato bibiura kagia dato musing ay atambak ka na saan tanga kagayan. Na. Haba. Anak kau lah. Ay amat-amat. Otor ako nga sa ibu. Lugarin ko sa panto niya ka na margarugam pamano bakar kanong ipangan dapas so dalam ubong talang na mauda pelumbat tanak kamala sumamalako datulan. Si. Kapan tak si ko kanta kumararubas na sa mga pelumbat tanak
sa tarimaan yun din napipikiran ko pumanawa din na mapasiruga kang siya kesanangan kanulon. Tarimaan yun ay dahil marakang iyong kadna nga wadong pa man na mapasiruga ka na kanulon na kasarangan ng inasa tarimaan yun wag yun na karibatan ako nung to kalalayon ra ka so karibatan nakamano si ako ang mga pelungutan. Salam. I know. I know.
Mantap ya sana, ya samba. Dongor-dongor. Langsung rumah surat. Ante Mando, Ante Mando. Si Bapak. Si Bapak Salungik. Si Bapak, kau ti Bapak Bangman, si Bapak Salungik. At ano matanong? Uwe, kau to, 5,000. Ya, jauh dong. Maling ako, ma'am. Juga jauh dong. Maling ako, ma'am. Begini. Sama dia siap ini. Sang. Maling ako, begini. Apa yang mana kamu? Bawin taga gitu, bawin taga gitu. Boleh nanya makan. Ay, nulog ko na Jauh lu gak ngomong itu. Kahit mga na nababali, may ba yan? Gusto dia. Allahu Akbar. Oh, dia ako sa laki. Okay, anong lang ang
Lagi ke? Ayo jangan mati timu.
Raw nakapere ako, Arsamin.
Nah. Ya, buat anak. Oh, nabila kung siya na. Kung siya na. Oh, mga nabila. Kung siya na. Tuloy sa kung siya na. Oh, kung siya na. Kung siya na. Oh, ate kaya mo nga. Lapit na sa mga sikupan. Amahat na kuwasa na una kuminawan. Ha? Siya ko hapon mo. Pagi mo siya, kargado ko. Ito ko lang yung hapon.
Sana na. Ada yang mapakomi. Di, stick. Apa lagi? Siapa tadi? Se. Amay alam ilista tanwa may lista. So kuno gina jigas. Siapa nak dulu? Halo, Salamat niya ka mo, dapat mo. Oh, ini yang dua tahun kemarin, satu dua. Berhenti una na. Video call. Berhenti siya sama itu. Kita kuan yan. Ya, kita kuan yan. Rapot bercinta ke doa, rapot berhubungan. Ano? Sama ini kan? Sama. Yan lang. O, ibigay mo rin kaya, te, papirmahin mo. Tuwing may re-remit ka kaya, te, papipirmahin mo sa notebook mo para sigurado na na-accept mo yung pera. Oh, pero dapat na pinapapirma mo. Papipirmahin mo dun sa na-accept ng mga pera. Okay.
Kaya tinig mo ito. Pemudi. Oke, itu nih masuk suasana oke. Apa lagi tapi cuma yang ke yang nak ke jelang. Ipandapati wala mo na dapat pausapan wala nga na ba iya mampunay at kuminal kung ipakang bilang tao o gitan sa kanila natin tawa. Aduh.